Fidget toy number 1. Sticky fidget spinner. Pwede sa gantuhin. Pwede din i-roll. Next. Wala na. Tapos na. Fidget toy number 2. Sticky ball. Sarap sa gantuhin. Fidget toy number 3. Ito yung kaka-relax at good sound siya. Kaka-massage din po pag kinato. Fidget toy number 4. Ito puwit. Ito sarap. Squishy puwit. Fidget toy number 5. Surprise frog. Boo. Boo. Fidget toy number 6. Ito caterpillar. Rainbow caterpillar siya. Sarap pakinggan, no? Fidget toy number 7. Ito yung push game. Pag nipes dito, gagantuhin mo lang. Nandito na sa ako. Ganto. Press. Ganto. Fidget toy number 8 is nose. Pag in-open, ito yung nose. Sila siya kaunti. Stretchy siya. Squishy siya. At may butas talaga. Tapos, gumawa akong kulangot para dito sa nose. Kulangot! Okay na.